morning. Punta po tayong mamaya San Clemente, tapos doon sa Pangasinan mag-turn over tayo, tapos contract signing para sa Dasol, Pangasinan. May tumatawag. Okay, so nagano tayo ng profile dito. Yung diffuser, pinalitan natin kasi maikli yung natira. Hindi nakasya rito sa may na siya project. Ano, hindi nakasya rito yung haba niya. Pero nilagay na yung ibang diffuser. So dito na lang yung kulang. Ayan. Ganda na nito. Oh, let's go. Punta ko na tayo San Clemente, mag-pull out tayo ng ibang gamit. Okay, ito na yung project natin. Partition lang. Lagay ng fridge. Pintura na lang kami rito. Kanyo kumamot tatay na. Ando magarti na ni. Kanyo lang tatay na po. Tikuanan. One. Madi mo ka fix na fix. Agi karga kay 24 bit. Okay, so tara na. Pinalout lang natin yung mga board kasi wala na magbubuhat mamaya. Sa Pangasinan tayo. Let's go. Uwi muna tayo sa bahay. Okay, naibaba na po natin sa bahay mga board. Dito naman tayo sa shop. Mayatan? Ha? Hindi nga naala? Oo. Mano-mano na? Mano-mano ko. Ampay na eh. Ano ata? Millimeter. Millimeter. MLV sa likod kaya chill dito ng malay. MLV ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang pangarap. MLV sa bayang solusyon. Modular kitchen, cabinets, walang katanungan. Yeah. Modular cabinets para maging organized. Design na stylish, dito pwede mag-customize. Katrabaho ang mga experts sa vision. Okay, so ito na yung gagamitin nating susi. Turnover. Turnover na po natin yung bahay sa Alaminos project. Salamat po sa pabahay. Comment pa kayo rito mga boss kung gusto niyo magkabahay. Comment lang po kayo tapos magpagawa kayo ng bahay sa amin. Comment down below. Tanggapin mo lang yung bahay. Inkamin. Hey buds. Okay. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan. So groundbreaking natin dito sa 30 May 30 mga boss. Yan, dito na rin sila architect, no na si Architect Olivar, sumunod sa Architect Ian. Tayo yung pangatlong dumating. Okay, dito na tayo mga boss. Yan. Contract signing po tayo.
Sige, Alamino. Kaya mga tayo sa ipang katatapos na namin kung contract signing. Okay, so ito yung bahay nila Ma'am Margie. Ito naman yung ipapagawang bagong bahay nila Sir Margie tsaka si Sir Daddy. Ayan, syempre ano tayo, ano na yun, magbabakod po ulit tayo. Bagod po tayo dahil sa May 30, yun pa yung groundbreaking natin. 170 square meter na bungalow house. So yan po yung papatoy nating bahay dito. So abangan nyo po, May 30 groundbreaking. O sige. Okay. So itong maganda sa tubo na binili natin. Hindi gaya ng dati na ginagamit natin yung kahoy, yung mga kukulambar, pagkatapos gamitin wala na. So ito nagagamit natin sa sa sumusunod na project. So pang bakod na rin, tapos pang forma na rin, pwede na rin siyang pang layout, pang tukod. So all purpose na po yan. Tapos itong natin, bakod natin, yan na rin po yung magiging butterboard natin. Yan na rin magiging butterboard natin, yung bakod. O yan, dyan na rin ito makakapag layout ng grid line nya. So all purpose na rin. So dati gumagawa pa kami ng sarili naming butterboard, ngayon ito na mismo. Tapos ayun nga, maganda rito, yung kukulamber, pag natapos mong gamitin wala na, hindi na mo na magagamit. Itong mga tubo na gamit natin, katulad na ito, galing sa mga site, pinangbakod natin, pinangporma, yan. So all purpose. Okay, tara na mga boss. At tayo sa Alaminos, turnover po tayo. Turnover na ang bahay ng project natin, bungalow house doon. Ay shoutout kay Ma'am Michelle tsaka kay Sir Marvin. Okay, dito na tayo. Ito yung susi. Turnover tayo yung susi. Tapos yung bonsai ni Sir, regalo ko sa kanya. Ayan o. Ha? Nagdagsa natin yan bonsai. Ano? Buo yun. Okay. Dito ko ilagay. Yan. Parang bonsai natin, dito ko ilagay para makita din sa mga. Ang ganda. Ayos. Dan? Dan? Ah, sir. Hello, madam. Hi. Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. House tour po tayo rito sa Alaminos, Pangasinan project.
So yung naka-design dito sa may house natin, so makikita nyo dyan sa screen. So yan po yung perspective niya. So ganyan po yung mangyayari po dyan pag nakompleto po yung bahay. Siyempre, may toilet and bath sa master bedroom, tsaka isa sa common CR with living room, dining at kitchen. So makikita nyo dyan sa exterior mga boss, combination po siya ng iba't ibang klaseng pintura. So yung iba naka-Versatex katulad ng gray na po yan, tapos yung iba naman ay pintura lang po. Tapos yung ibang accent po na nilagay natin dito ay WPC na pang outdoor. Sliding door niya 900 series, tapos yung mga bintana naka-analog type po siya. So may mga ilaw na rin po yung mga canopy niya, tsaka spandrel. So naka-tricolor po yung sa may spandrel po natin dyan mga boss. So andito na rin tayo sa likod, so ganun pa rin yung mga wall accent na nilagay natin dyan mga boss. So ditong banda yung sa may dirty kitchen. So nakabang na po yung mga bakal dyan papunta sa garage saka sa dirty kitchen mga boss. So yan na lang po yung kulang dito. So habang wala pa yung mga kulang na area dito sa bahay, naglagay po tayo ng mga wall accent dyan. So yung mga ibang nakalagay dyan na mga aircon, sila sana po yung bumili dyan, OSM na po yan mga boss. So dito sa harap, ganun din po yung mga combination. So may tiles, pati dito sa may step na mga staircase natin papunta sa main door. So naka smart lock din tong main door nila mga boss. OSM din po yan mga boss, owner supply materials. So pagpasok natin sa main door, nasa living area na po tayo mga boss. So dito nga pala mga boss, naka smart switch din yung mga ilaw na ito mga boss. So may video po tayo dyan. So standard lang po yung switch niyan, kaya lang nag-upgrade po sila client po natin dyan mga boss. So OSM din, owner supply materials, pero tayo na rin po yung nag-install. So ceiling naman natin dito sa living room, so combination po siya ng cove design tapos aluminum profile na may LED lights mga boss. So yung mga cornisa natin dyan, plain lang, tapos may plotted panel po tayo dyan na may hidden door para sa dense office. So TV console, combination ng UV board, plotted panel, marine laminated board na matte white, tsaka white, tsaka walnut. So pagdaan natin dito, so andito po yung secret door na hidden door para sa ating office. So dyan sa ating turong banda mga boss. So yan po yung office ni Sir. So pagkatapos dyan mga boss, pagpasok tayo ng konti, dito naman po yung dining area po nila. So combination naman ng PVC board, tapos nakakanal yung top design po natin na may pin light. So yung makikita niyo dyan na may kulay bilog na mirror, so sila sir na lang po yung nagpalagay dyan. So pero tayo nag-install ng plotted panel dyan tsaka UV board. Tapos in-order na lang ni sir itong mirror. So sa kaliwang banda naman mga boss, ito po yung modular kitchen cabinet po nila. So kitchen area, so na may look bar. Quartz po yung countertop po na nilagay nila dito. Kalakata white, tapos may plotted panel po tayo rito, tapos LED. Siya nga pala mga boss, nag-upgrade din sila client natin sa kitchen area po nila. Yung ginamit nating modular cabinet dito mga boss ay marine laminated board na matte white tsaka walnut. So yung makikita nyo yung kulay brown dyan, yan po yung walnut. So meron po tayong nilagay din dyan na LED na aluminum profile sa mga hanging cabinet. So yung mga accessories tsaka appliances pala dito mga boss, owner supply materials. So sila sir na rin po yung bumili niyan. So gaya ng smart kitchen sink, ref, range hood tsaka gas range. Sa may tukik naman niya mga boss, meron na rin tayong nilagay na LED. So ito nga pala yung smart switch na ginamit dito sa bahay mga boss. So pwede mo rin siyang kontrolin basta naka-internet ka tsaka naka-internet din yung bahay. So pasok naman tayo rito sa room 1 mga boss. So naka-cove design siya tsaka pin light. So yung center light niyan mga boss, si client na rin po yung bumili. So owner supply materials mga boss. So punta naman tayo rito sa common CR.
So pagpasok natin dito sa common CR ay meron po tayong makitang lavatory. Siyempre na may mirror. Bali nag-upgrade din yung client natin dito sa may bandang toilet and bath mga boss. So lalo na dito sa may shower tsaka dito sa may smart toilet. So makikita nyo, yan po yung smart toilet natin tsaka lavatory. So paglabas naman natin ng room 1, so ito po yung kids room. So combination po rin siya ng coupe design, pin lights, tapos yung center light na OSM. So yung mga kortina po na ginamit dyan ay sila sir na rin po yung bumili niyan mga boss. So punta naman tayo sa master bedroom. So harap lang po siya ng kusina. So pagpasok natin sa master bedroom, una makikita natin dito yung toilet and bath nila. So ganun din yung design sa common CR. So pero dito hindi po siya naka-smart toilet. Yan po. So nag-upgrade din po sila client natin dito mga boss. Dito naman sa master bedroom mga boss, high ceiling po yung gusto nila sir. Kaya makikita nyo talagang mataas po yung ceiling nila. Combination rin po siya ng coupe design tsaka pin light mga boss. Okay, so yan lang po yung kabuuan ng loob ng bahay mga boss. Ang hindi lang natin ipakita rito ay yung sa may dance office mga boss. Nasa loob po kasi yung susi kaya hindi nabuksan. At syempre maraming salamat kila Sir Marvin tsaka kay Ma'am Michelle. Syempre kung walang magpapagawa sa atin, wala tayong may papakitang maganda. Kung magkano yung nagastos natin dito mga boss, message nyo na lang po kami sa YouTube tsaka FB page po natin mga boss. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless!